kayong lahat dyan. Welcome to our channel. And for today's video, gagawa kami ng in-demand na Dalgona Coffee na may kasamang twist. Ano yung twist natin? Na may kasamang hugot. Ayan, Dalgona Coffee na may hugot. Ayan. So, very in-demand naman to. So, alam ko naman na yung iba sa inyo familiar. So, lalagyan lang natin ng konting twist. And tatry natin na pagawain ng ating bagets. Siya ang gagawa ng ating Dalgona Coffee. So, first, ang ingredients na kailangan natin. Huwag ka dito. Yung ingredients na kailangan natin ay, of course, 2 tablespoon ng kape. Black coffee ang gagamitin namin. Black coffee. Okay, para matapang. Yung kaya kang ipaglaban. And then, lalagyan natin siya ng 2 tablespoon din ng asukal para hindi siya masyadong bitter. Para may kaunting sweetness din. o, diba? Hindi masyadong bitter. Yes. Okay. So, ito muna yung gagamitin natin. So, kailangan din natin, guys, ng whisk. Tapos, kung anong pwede mong paghaluan, kung meron kayong mga mixing bowl, ganyan, mixing bowl, ganyan. Then, kakailanganin din natin ng 3 to 4 cups ng gatas. Kasi wala kami mabili ngayon na fresh milk. Yung iba kasi nakikita namin fresh milk yung ginagamit. So, ang gagamitin naman natin is itong powdered milk na Bear Brand yung gagamitin namin. 3 to 4 tablespoon ng Bear Brand. And then, kailangan natin guys ng hot water para sa paghahaluan natin na ganito. Okay? So, let's start. So, una natin gagawin, paghahaluin muna na, lalagyan natin yung coffee. And then, yung ating, bakit ito dapat spoon? Sugar, yung ating sugar. Later pa yan. And then, kailangan natin ng hot water. Ayan. So, dapat 2 tablespoon. Ang kinuha niya kasi teaspoon lang. Teaspoon yung kanya kinuha. Kaya, gagawin natin 4. Okay. Then, ito na. Ang matinding laban. Hahaluin natin kasi wala tayong hand mixer. So, gagamitin natin mano-mano na whisk. So, hahaluin natin siya. So, dapat kasi, meron kasi mga iba na 5 minutes, 4 minutes, pero yung pinakamaganda na nakita kong consistency is 10 minutes yung kanyang ginawa. So, tatry natin na maghalo ng 10 minutes. Diba? Ang maghalo. So, 10 minutes starts na. Yan. So, magpapalitan tayo ng parahan. So, hahaluin mo lang siya. Halo ng halo. Halo ng halo. Kasi nung pinapaikot ka niya, diba? Kinaya mo naman. Ito pa ba? Hindi mo kakayanin. So, halo ng halo. Huwag kang titigil. Hanggat hindi mo nakikita yung tamang consistency na. So, habang minimix na yan, mga mamshi, pwede na natin gawin yung ating pinaka-base
o yung pagpapatungan natin itong mixture na ito. So, ito nga yung ating sugar, milk. Ayan. And then, kakailanganin natin ng 1 cup ng warm water para madaling matunaw yung milk natin. Guys, dinudurog ko siya kasi mga buo-buo ayaw madurog. So, kailangan natin pagtiisa. Madurog kayo. Masira kayo. Parang relasyon yun, yung durog-durog. Pero pinipilit mo pa rin mabuo. Wow. Shout out sa mga TikTokers dyan. Ito nga pala mga mamshi, yung milk mixture natin, yung pinaka-base natin, nilagyan ko siya ng sugar pa. Ng 1 tablespoon lang ng sugar. Yan, medyo liquid na siya. Medyo nag-aano na siya mga mamshi, oh. Nag-aano na. Ilang minutes? Malapit. Okay na yan. Okay, minutes. Diba nung ako naghalo, wala nang buo-buo. Hindi, halo lang. Paikot-ikotin mo. Paikot-ikotin mo. Wala lang, hindi naman yung ginawa sa'yo. Guys, yun yung pinakamasakit na hugot na narinig ko sa buong buhay ko. Buong buhay talaga. Lagyan na lang tayo natin sa isang satellite tapos ganun-ganun yung natin. Hindi pwede hindi siya magiging frothy. Tsaka pag may buo-buo pa nakatawad na lumaan, mauuntog-untog lang. Mauuntog-untog lang. Para ako nagtitis-tis sa stainless sa iyo. Maingay kasi kapag stainless bowl yung ginamit. Wala kasi kaming glass eh. Ay, meron pala ako. Ayun, nakalimutan ko. Yung salad bowl ko, pwede pala yun. Anyway, ito na. Ito talaga na yung dito. Hanapin na lang natin kung ano yung nandito, di ba? Matuto tayo makontento. Matuto tayo makontento kung anong nandun. Ilang minutes pa? 2 minutes pa. 2 minutes pa. O di tag 1 minute tayo. Hindi mo pala siya nakakangalay. Nakakasiba na mapasok parang ngalay na ngalay sila. O dahil mabagal lang yung pag-aano ko. Pag ikot ko. Hindi mo naman kasi kailangan madali ng mga bagay-bagay, di ba? Lahat yan, may sariling time yan. It will take time lahat ng bagay. Diba? Hindi mo dapat madaliin kasi pag minadali mo, masasaktan ka lang. Kagaya sa pag-ibig, diba? Ang daming alam sa pag-ibig na ito. Puro pag-ibig. Tapos ang punan. Ang peanut. Ay. Bakit
siya nagiging ganyan? Dahil sa anong content yun? Di ba, ang ginawa lang natin is sugar, coffee, at saka water. Bakit naging ganito siya? Dahil sa ano? Condensation. Condensation. Bakit siya naging ganyan? Naging malapot para naging ano sa whipped cream, ganun style. Bakit? Hindi ko alam. Dahil sa sugar. Sa sugar saka sa water, di ba pag natunaw yun, malagkit. So, naging ganyan siya. So, parang magiging ano siya? Magiging... Ano yung parang mga... Parang peanut butter gano'n. Para sa yema, di ba yung paggawa ng yema, guys, is halo ka lang, hinahalo ng gatas hanggang sa maluto siya, hanggang sa parang chicken siya. Ganun. 10 minutes pa. So, dadagdagan pa namin ng konting ikot. So, parang bigyan pa natin ng chance, diba, mga mamshies. Bigyan natin ng chance na mabuo. Sige, ano mo pa anak, habang naglalagay ako ng ano. Ano? Saan ko lalagay ito? Sige, i-mix mo pa, i-mix mo pa. Dito na lang. Umayos ko dyan. Nalagyan natin ng konting ice, yung ating milk. Mas magulo ko magkaluti. Mano-mano mag-prepare na food. Talagang kamay. Kami naman iinom na to. Huwag kayong ano. So, okay na siya. So, maganda na yung kanyang consistency. Okay na to. Ang kaya lasa nito pag tinismas. So, Gusto ko lagyan ng toppings. Pwede ba yung lagyan ng open mo yung Milo. So, ang ipang tatapos namin dito, guys. Milo. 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 Ito na ang aming own version ng aming Dalgona Coffee na may Hugot. Ayan. See? Instagram. Ano yung lasa nito pag tinikman? Tapos ang peanut butter na may lasang kape. Sarap. Sarap. So, ito na. O, tikman mo na, anak. Masarap. Eh, kasi naman natin. Ayan. Titikman ko. Grabe makatikim. Ang sarap! Try natin haluin para may kasamang Milo. Ay, damihan natin Milo. Hindi, pang toppings na naman yan. Try So, ayan mga mamshi. Done. And for us, it's perfectly done. Ayan. Kanya-kanyang trip lang yan mga mamshi. Kung sa inyo, mas gusto nyo pang mas
mas matigas pa or mas malapot pa yung inyong coffee or yung inyong pang ibabaw, medyo mas tagalan nyo pa yung inyong paghalo. It's up to you naman. And then, pwede naman kayong gumamit ng fresh milk para sa base ninyo dito sa pinaka-ilalim. So, there you go, mga mamshi. Sana nag-enjoy kayo sa video namin na to. Nga pala, kung bago pa kayo sa aming channel, please subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo tuwing may bago kaming video. And like this video na rin po. And then, pwede na naman kayo mag-comment kung ano yung mga gusto nyo gawin namin sa susunod or kung may gusto kayong isuggest sa aming mag-ina. Or kung meron kayong mga gusto ipagawa sa amin. Okay? Sarap. Sobra. So, thank you so much, mga mamshi. Thank you so much, guys. Thank you for watching. Bye! Bye, guys.